Hello mga gayam, for today's video papakita ko sa inyo kung anong gagawin ko dito sa part ng motor na ina-assemble namin project bike. So dito sa hub na ito, naikabit ko na itong sprocket, rear sprocket at saka itong disc brake nya. So may challenge dito, konting challenge. Pakita mo Kuya Boy dito. Dito. Itong caliper tumatama dito sa disc. So hindi siya magtuloy. Yan. So ang gagawin ko, susubukan kong triman ito, itong disc brake na tong mismo para smooth yung kanyang hindi na siya tatama dito sa caliper. So try ko kung ilang araw ko nagagawin ito kasi pa sideline lang naman ako. At tignan ko kung maganda yung epekto, kung kaya bang i-grind ito o kailangan ipunta pa sa machine shop. Okay mga gayam, start ko nang gawin. So ito mga gayam ang dito ba? So ito yung tatanggalin ko, siguro nasa 6 milli. Ganoon ang sukat nito. So ito yung gagasgasin ko ngayon. Hello mga kagayam, so pakita ko yung progress na ginagawa kong pagka-grinding kagabi. Naabot na ako ng medyo late night kaya naisipan kong ituloy ngayon yung pagka-grind dito sa grinding. So far ito yung naging progress kagabi. Kunti na lang. Yan o, nasa 3 milli na lang siguro to. Maximum 3 milli yung i-grind ko. Malaking ibawas dun sa grind ko kagabi. Yan. Ang naging technique ko sa pag-grind, kumbaga inuna ko ito. Tapos alternate dito naman para yung init hindi mag-concentrate sa isang lugar. So pag nag-grind ako dito, nagbabakante ako ng isa, tapos grind ulit. Yun yung ginawa ko para hindi continuous na nagge-generate ng heat. So base dito sa aking marka, ito na lang yung i-grind ko ngayon. At subukan nating i-kabit tong caliper kung wala na siyang sabit base dito sa ating grind. So yan mga gagayam, tuloy ko ngayon para at least para ngayong araw magkaroon ako ng accomplishment dito sa project bike na ginagawa ko. Ito kayo yung grind ko mga gagayam. Makita nyo yung linya, almost ma-achieve ko na yung reference line. So ititigil ko na dyan for the meantime kasi pag diniretso ko to, sinunod ko yung line,
eh mababangasan na itong butas na to. So no worries, mamaya pag sinalpak ko yung caliper at sinubukan ko na paikutin at hindi na siya sumayad dito sa caliper nga itong disc, okay na, hindi ko na kukumplituhin na i-0-0 yung line ko doon sa ginagrind ko. So far okay naman yung kanyang accuracy. Kaya tuloy-tuloy lang mga gayem, tutuloy ko lang ito hanggang sa makumpleto ko na ma-finish tong mga itong mga babawasan ko. Nasa 3 milli na lang to, 3 milli, 2 to 3, maximum 3 to 4 milli. Okay, so ito isa na akong finish na talaga to. Kaya mga kagayam, kaya subukan ko lang ikabit itong caliper para malaman natin kung may sayad ba siya. May sayad yun, no? Kaya mga kagayam, so ngayon pinapaikot ko itong part na to. Kalimutan ko na kung anong pangalan. So hindi ko na nararamdaman na may sumasayad ito dito sa itong disc brake. Hindi na siya ngayon nasayad dito sa caliper. So humalinis na. Wala na akong maramdaman na sayad. Okay? So ibig sabihin, dun sa pagka-grinding ko dito sa disc brake, tagumpay. At happy naman ako dito sa naging result. Dati mga gayam, dito sa part na to, yan, nasayad yung dito sa side na yan, part na yan, nasayad yung tawag dito, itong disc brake dito sa caliper. Hindi ko pwedeng i-grind ito para mas madali ang trabaho. Kaya lang maapektuhan naman tong kanyang lock. Yan, itong manipis na metal na to. Kaya hindi ko siya pwedeng palaliman itong kanal na ito para ma-accommodate niya itong disc. So ang naging final resort ko, decision, markahan itong disc na ito para i-grind. So far, very good nga yung naging result. At good free wheel na siya. Wala na siyang sayad. Diretso na ngayon. So yan lang mga gayam. Sa susunod, i-align ko na itong rear hub para at least yun yung magiging susunod na activity para pautay-utay kahit pa paano makapag-proceed yung project bike natin hanggang sa pwede nang gamitin. Hanggang sa muli, paalam!